The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At isang magandang hapon sa iyo, Nomer, partner corporal. Yes, Miss Rems, magandang hapon din sa iyo at live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga kaaksyon, mula sa Saudi Arabia, isa na namang kababayan natin ang humihingi ng saklolo matapos umano itong dalhin ng kanyang employer sa isang police station. Ang reklamo ni Dayan Valdez, 5 beses daw siyang pinagsasampal ng pulis para takutin umano ito at parsahang magpatuloy pa rin sa pagtatrabaho sa kabila ng kanyang karamdaman. Makakausap natin ngayon ang mister ni Dayan na si Raymark Valdez. Magandang hapon po sa inyo, Raymark. Magandang hapon po din, ma'am. Opo, Raymark, kumusta ngayon ang kalagayan ng iyong misis na si Dayan? Pero din, ma'am, nagpapatulong siya, ma'am, na makakuha siya sa kanyang amo. Kasi, ma'am, pahirap niya yung nararanasan niya doon. Pahirap yung mga nararanasan niya doon. Kailan mo ba last na nakausap itong si Dayan, Raymark? Noong linggo ng gabi, ma'am. Linggo ng gabi. So, Lunes, mag-aapat na araw na hindi mo siya nakakausap. Opo, ma'am, kasi marami yung pinapagawa sa kanya, ma'am. Wala na siyang time sa amin na tumawag. Okay, pero sa pagkakala mo, nasa poder pa rin ba ng kanyang employer, itong asawa mo? Opo, ma'am, nasa puder pa yun, ma'am. Kasi ayaw niyang pabigyan ng visa, ma'am. Okay, sa pagkakakwento ng misis mo, ano daw yung nangyari sa police station? At kailan ito nangyaring pananampal sa kanya? Noong 2 months niya, ma'am, nahihirapan na yung katawan niya, gusto na niyang umuwi. Kasi sabi naman ng amo niya, ma'am, na uuwi siya pag 3 months. Mhm. Pinunta naman yung amo niya, ma'am, sa agency, pero yung agency, ma'am, walang maitilis na pera. Kaya sa pilitan siyang pinagpirma ulit, ma'am, na isang buwan kalahati siya magtatrabaho pa. So ibig sabihin nito, Raymark, 2 buwan pa lang na nagtatrabaho sa Saudi itong asawa mo, nakaranas na siya ng pagmamaltrato ng kanyang employer. Opo, ma'am, pagmumura, ma'am, ganun, ma'am, saka yung hirap na trabaho, ma'am, kasi mag-isa lang siya nagtatrabaho, ma'am, doon, sa malaking bahay, ma'am. Mhm. Eto bang nangyayari, sitwasyon ng misis mo ay naipaalam niya sa kanyang agency? Opo, ma'am, alam ng agency, ma'am. Alam ng agency. Ano yung sabi ng agency patungkol dito sa sitwasyon ng misis mo? Hintayin daw lang, ma'am, na makuha niya yung 3 months, saka siya pwedeng pull outin, ma'am. Pero yung, ma'am, sabi ng agency, ma'am, hindi naman nasunod, ma'am. So kailangan pa daw maghintay ng 3 months bago gumawa ng aksyon ang agency? Opo, ma'am, dito sa Pilipinas, ma'am. Okay, Sir Raymark, ano-ano raw ang pinapatrabaho sa kanya ng kanyang employer hanggang sa umabot sa sitwasyon na nagkasakit na itong misis mo? Yun, ma'am, yung
Maaga silang gumigising hanggang alas 7. Natatapos sila hanggang alas 12, alauna, ganun mo, ng madaling araw. Okay, matanong ko lang, opo. Okay, matanong ko lang, Raymark, bakit daw kailangan na umabot pa ng 3 months bago aksyonan ng kanyang agency? Yun daw yung sabi ng agency niya dito sa Pilipinas, sir. Okay, sa pagkakakwento ng misis mo, anong oras po siya nag-start magtrabaho at hanggang anong oras po siya natatapos sa kanyang trabaho? Alas 7, sir, na gigising sila. Kakain sila ng sir, ng panangalian, alas 3 na. Okay, Kapag gabi naman, sir, alas 10 na, sir. Tatatapos sila ng mga alauna, alas 12, sir. okay, kung i-compute mo, partner, nasa 17 hours Overwork, partner. overwork. Okay. Maliban sa labis na pagpapatrabaho sa iyong asawa, ano po yung naikwento niya na pang-aabuso raw sa kanya ng kanyang amo? Yung pangmumura, ma'am, saka yung pinatatrabaho pa rin kahit masakit na yung ulo, nakikita pang nahihilo pa, sir. Aside sa overwork, mental abuse. Yes. Yan talaga, sir. How Saka about- yung sir, Oo. saka yung pulis pa na pinagkasampal siya, sir. How about naman yung pag kumakain yung misis mo, ganyan na bantay sarado ng kanyang amo? Yung pagkain nila, sir, tira-tira nila. Tira-tira na lang na Tira-tira na. pagkain ang ibinibigay dito sa misis mo. Syempre, pag tira-tira, kulang na kulang yung pagkain ng misis mo. Meron bang mga oras na hindi tugma sa oras ng pagkain itong misis mo? At nagkakasakit na din ba siya? Kasi ma'am, yung ulo niya, ma'am, saka yung katawan niya, ma'am, parang bibigay na daw. Pagdating sa pagdating sa pasahod, okay naman ba? Buwan-buwan bang nakakatanggap ng sahod ang misis mo or kulang? Delay, ma'am, kasi yung pagkain pa nila, ma'am, na noodles, saka shampoo, mga sabon, ma'am, kinakaltas nila, saka load, ma'am. Ayun. Kaya kulang din yung sahod nila, ma'am. So, ibig sabihin, yung mga pagkain or yung mga pangangailangan ng misis mo, like Kinakaltas sabon, kung ano pa man, ay kinakaltas sa sahod. Opo, ma'am, kinakaltas. Binabayaran nila, ma'am. Binabayaran. Pero sa pagkakalam nyo, ito ba nasa kontrata na dapat yung ibang pagkain na, syempre, tayo ay meron tayong mga gustong kainin, pero meron naman ipino-provide yung employer. Now, yung gusto nating kainin at gusto nating bilhin pang sarili nating kapritsyo, sabihin na natin, yun ba yung binabanggit mo or yung talagang pati sabon na dapat gamitin din doon sa loob ng bahay, yun din ay kinakaltas? Kinakaltas, ma'am, lahat. Kasi, ma'am, Lahat? sa pilitan silang kumukuha ng noodles, ma'am, kasi tira-tira naman yung binibigay sa kanila, ma'am. Kailangan din naman niya sapat na pagkain. Okay. Yang noodles ba yan? Available yan sa loob ng bahay or binibili ng misis mo? Binibili ng amo niya, ma'am. Hindi sila makalalabas, ma'am. Wala pa silang day off ko, ma'am. Okay. Diretso So, trabaho, ma'am. ibig sabihin, yung Wala mga pa. pagkain doon, pinagdadamutan sila. Tapos sabi ni Opo, ma'am. Sir, wala daw day off itong Walang- ang kanyang misis. So, Walang day off. the whole week nagtatrabaho at yung oras ng pagtatrabaho sobra pa doon sa loob ng kontrata. Okay, makinig ka, Raymark, dahil sinusubukan natin ngayon na tawagan ng agency ng iyong misis para naman mabigyan sila ng pagkakataong maipaliwanag itong at malaman natin kung ano yung aksyon or gagawin nila dito sa reklamong ito. Opo, ma'am. Sige. Okay, pero habang hinihintay natin na makausap natin yung agency, alam mo, partner, Grabe. napakasakit bilang kababayan, kababayan natin na nagtatrabaho sa ibang bansa para lang maibigay yung pangangailangan ng kanyang Kanyang pamilya. pamilya. Pero ito yung nararanasan sa ibang bansa, sa employer na mapag-abuso. Pero wag kang mag-alala, Raymart, dahil gagawin natin yung lahat para yung misis mo. Ano ba yung gusto mo? Mapauwi yung misis mo or mabigyan ng leksyon itong agency? Papauwi na lang, ma'am, para makapagpahinga na siya, ma'am. Kasi namimiss na din yung mga anak niya, ma'am. Pamilis pa. Eto bang misis mo ay unang beses na lumabas ng bansa para magtrabaho? Opo, ma'am. First time niya, ma'am. First time. Ikaw, mister, ano yung trabaho mo dito sa Pilipinas? Technician, ma'am, ng electronics. Technician. Ilan yung anak ninyo? 4, ma'am. 4. So, bilang electrician, kulang-kulang talaga yung sinasahod mo para sa pangangailangan ng pamilya. Kulang din, ma'am, kasi malilipat kasi mga anak namin. ma'am. Maliliit pa. Kaya si Mrs. ay nakipagsapalaran sa ibang bansa. Pero kung makakauwi si Mrs.,
ano ba yung decision mo? Papangibang bansain mo pa ba itong si Mrs. para magtrabaho or dito na lang sa Pilipinas? Baka dito na lang sa Pilipinas, ma'am. Okay. Palagi ka ng mga anak namin, ma'am. Okay. Sir, matanong ko lang, before itong makapag-ibang bansa si Mrs. mo, ano po yung trabaho niyang naiwan dito sa Pilipinas? Babantay lang ng mga anak namin, sir. Ayun, so Housewife. plain housewife. Eto Raymart, makinig ka para sa kasiguraduhan, idudulog muna natin ito sa tanggapan ng OWA at nasa kabilang niyang linya na ngayon, si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon po, Attorney Shi. Attorney Shi, magandang hapon. Yes po, magandang hapon. Can you hear me po? Apo, eto Attorney Shi, isang kababayan naman muli natin ang humingi ng tulong dahil nasa Saudi Arabia, nakakaranas ngayon ng karamdaman. Meron pong nararamdamang sakit. At the same time, pang-aabuso po ng kanyang employer. Attorney Shi, ano po ba yung maaring maitulong ng inyo pong tanggapan dito sa ating kababayan na si Dayan na sa ngayon ay nasa Saudi Arabia pa? Okay, so una-una po, I'm gonna provide you po with the latest update. Ang problem po kasi dito, yung employer niya po is actually hindi po siya operative, no? Despite the fact po na tinawagan na kina-order dito sa kanya yung concern ni Dayan. Kaya ang ginawa po is that nagkaroon na po, nag-file na po ng police, nag-file na po for police assistance. So kaya lang, unfortunately, yung location limit po, no, ng employer's house doon sa labor office po, no. And then, ito rin po pala, ito rin po, aside from the police assistance, ito po ay na-refer na rin, no, for a labor case. Kasi pag cooperative po yung employer, una-una po kasi, di ba, we need to contact the employer para i-address po yung concern ng Dayan. And in case na hindi nga nagko-cooperate, ang next step po natin talaga is kung may mga labor claims pa, then we go to the labor court, yung Ministry of Labor po. Opo, And then kung for immediate pull out naman po, it's the police po. Opo, Attorney Shi, nababanggit niyo po na hindi po cooperative yung employer. Sa ganito pong sitwasyon, hindi naman po ito makakapag-cause ng delay sa pagpapauwi po sa ating kababayan. Kasi kung hindi cooperative, meaning to say, wala pong plano itong employer na pauwiin po itong ating kababayan dito sa Pilipinas. Kahit po uncooperative employer, like what I've said, that's why we resorted na po, no, ma'am, sa mga, legal remedies natin, which is filing of a labor case before the Ministry of Labor, and then police assistance po. Kasi our officers naman po sa MWO cannot go directly po, no, doon sa bahay po ng employer. So, bawal po yun. Makakasuwa naman po yung ating mga officials. Kaya ito po, kaya lang po, nais ko namin ipaintindi sa kanya mag-anak na meron pong process lang. But of course, the MWO and OWA is on top naman in terms of monitoring of her case po. Okay po. Okay. Attorney, maitanong ko lang po, dahil sa pagdala ng kanyang employer sa police station at pagsampal nito, mayroon po bang pwedeng kaharapin itong employer? Ayos po, pag meron, ang purpose po kasi, no, pag doon po, no, sa Saudi, pag ang request po natin is ma-pull out po dahil nga may mga concerns po siya. Una-una, dahil pinakausapan, ayaw isurrender sa Saudi Recruitment Agency. Kasi ang usual po, pinapasurrender natin kung hindi ma-address po yung concerns. Kasi ang concern po ni Dayan is overwork siya. And then, hindi siya binibigyan ng sufficient full provision. So, puro leftover lang yung binibigay sa kanya. At ang laki po nung lumilinis yung bahay. Ito po, titignan din natin yung aspeto naman on the DMW side naman po. No? Pagdating ka dito sa Pilipinas, pwede rin naman siya magsampa po ng administrative case po na po recruitment violations against employer. And titignan din natin kung binamonitor din ba siya ng kanyang mga agencies.
Kung there's a failure on their part po, then pwede rin po silang humarap po sa corresponding administrative cases po before the Department of Migrant Workers here in the Philippines. Sa job site naman po, yung police assistance po is para pull out siya, yung Ministry of Labor naman po, so may mga monetary claims siya, and then for the purpose po of securing the exit visa. Okay, Ma'am Shi, ano po ang pwedeng asahan ng kanyang mister na proseso mula sa inyong ahensya patungkol dito sa reklamong ito? Okay, ang mai-assure lang po namin sa kanyang pong asawa, sa kanyang pong mister is that siguraduhin po namin na hanggat kung magkakaroon na po siya ng exit visa ay talagang ipapacilitate na po namin kaagad yung kanyang repatriation ng ating MWO. And of course, pagdating niya naman dito, o naman po, sa airport pa lang, ay sasalubungin na siya at kung kinakailangan po ni Dayan ng transportation assistance and then accommodation habang naghihintay ng kung provision man siya at kailangan by air siya magta-travel at wala pa kanino mag-flights pagdating din ng Pilipinas. Ika-accommodated po siya ng OWA po sa hotel. And then of course, titingnan din po namin yung kanyang yung possible benefits na pwede na po makuha sa OWA po. Opo, Ayun. Attorney Shi, para... The integration program po namin. Opo. Livelihood and financial assistance. Attorney Shi, para makatulog naman po ng mahimbing itong si Mister, yung pag-uwi po ba ng kanyang misis ay mangyayari po sa mas madaling panahon, sa lalong madaling panahon, or pwede pong sabihin natin na as much as possible next week po, maaari po bang makauwi na itong itong ating kababayan? Okay. I cannot give a specific timeline po, ma'am. Kasi nga po, there's a process po on the job site. So, syempre, depende po yun sa proseso ng Ministry of Labor doon for the purpose of securing the exit visa. Kasi nga, kung ayaw nga po magbigay ng exit visa ng employer, that's why doon po tayo nag-resort sa Ministry of Labor. So, hindi po natin hawak po kasi yung timeline kung kailan po nila mag-decide at i-release iyon. And ang masusigurado ko lang po sa asawa niya is that gumugulong na po yung proseso natin. Ayun. And ang priority natin ngayon ay makakuha po tayo ng exit visa na. Opo, Ang exit visa po, right away po, mabubuk na po yan for repatriation, and issue din namin na ikilos po yung kanya pong agencies po dito sa Pilipinas at sa Jeddah. Ayun, so meron na at least, Attorney Shi, meron na pong panghahawakan or kalakasan itong si Mister dahil lang sabi niyo po, gumugulong na po yung aksyon ng inyo pong tanggapan para po sa makauwi na itong ating kababayan dito po sa Pilipinas. Maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Maraming salamat, Attorney Shi. Welcome po. Yon, Raymart. Hello, Raymart. Hello, Raymart. Oh, Raymart, nawala na si Raymart. Raymart! Ayun, at least napakinggan mo, Raymart, itong si Attorney Shi, gumugulong na ang aksyon para matulungan ang iyong asawa na makauwi dito sa Pilipinas ng ligtas. Andyan pa ba si Raymart? Okay, maraming salamat, Raymart. Panghawakan mo yung sinabi ni Attorney Shi na makakauwi ng ligtas ang iyong asawa sa lalong madaling panahon. Ayun, mga kaaksyon sa pagbabalik ng tabang ora mismo ni Congressman Zaldico, isang barangay, 5 oras, nagtulong-tulong na maidala ang isang bagong panganak na nanay sa ospital. Gamit lamang ang kumot at kawayan. Ang buong kwento, abangan yan mamaya lamang. At isa muling domestic helper sa Saudi, inaabuso umano ng kanyang amo sa pagtatrabaho. Ang ating pagtugon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan.
ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Ito mga kaaksyon, nakakamangang bayanihan ang isinagawa sa Barangay San Antonio, Uwas Albay nito lamang Lunes. Mahigit 13 katao ang nagtulong-tulong na buhatin at ilakad ng 5 oras, partner, ang isang bagong panganak na nanay na si Aisa Matalipne. Gamit lamang ang kumot at kawayan. Ang ilang mga kaganapan, nakuha na ng cellphone video. Panoorin po natin ito. Ni Aisa na si Michael Matalipne. Sir, magandang hapon and congratulations, sir. Okay na yan, sir. Oo. Sige, gamitin nyo lang, sir. Meron po yan. Ayan. Okay. Sa ngayon, sir, kamusta na po yung kalagayan ng misis mo? So, bali po ngayon yung kalagayan po ng misis ko po, nagpapa-recover na lang po siya sa BRT sa hospital po. Okay. Sir, matanong ko lang, totoo bang 5 oras yung linakbay nyo papunta dun sa ospital? Opo, sir. Bakit ganun ka haba or kalayo yung linakbay yun, sir? Ganun po talaga kalayo yung barangay namin. From barangay po namin, diretso po sa Piodoran is 18 kilometers po yan. Ilog po yung dinadaanan namin. Yung nakita niyo po sa video, yun na po yun talaga yung daanan namin. Wala na po kaming ibang way. Okay. Dun sa barangay niyo, sir, talagang ganun ho ba ang pamamaraan tuwing may mga gano'n na sitwasyon o emerhensya na talagang kailangan na buhatin ng mga gano'n na kailangan pa ng kawayan? Opo, sir. Pag ganun po yung mga sitwasyon, lalo na po pag tag-ulan po talaga, wala na po kaming ibang paraan. Yun na lang po. Maliban na lang po pag summer po. Makakapasok rin po yung sasakyan. Okay. So, ngayon, kamusta naman yung kalagayan ng yung anak niyo po? Bali yung baby ko po, sir, wala namang problema. Nandun po sa kapatid ko. Okay, pwede niyo ba, sir, na maikwento kung bakit kailangan pang maidala ito si misis mo sa ospital? Okay po. Ganito po kasi, sir, bali yung due date niya ng ultrasound ng asawa ko is January 5 po. And then po, nung lumagpas na po siya sa January 5, bumaba po kami ng Piodoran para po tumambay dun sa kapatid namin kasi doon na po kami maghihintay ng pag-labor niya.
So, bali po, nung dumating ng ilang days, mga January 9 po, umakyat muna, uli po kami dun sa barangay namin sa San Antonio kasi iningi ko rin po yung nyuga ng kapatid ko. Sabi ko, ipakopra ko muna para may panggastos ka. Ikaw naman, tatay, dapat di mo na sinama si Mrs. Para at least, nanganak man si Mrs. Andun na sa Nandun na sa kababaan, sa... Hindi na doon Malapit sa na. bukid. Hindi mo kaya na hindi mo kasama si Mrs. Ano? Hindi po ma'am, sumama po siya kasi ma'am, babalik rin po naman kami at that time na once na sumakit Pagpapunta nyo doon, kasama ko siya. Wala pa naman po siyang nararamdaman. naglakad din kayo. Motor po ma'am. Motor. So, maaring natalpag si Mrs. Hindi po ma'am ganun kalakasan yung tubig. Hindi po masyadong Oo. baka. Pero kung sana nandoon na si Mrs. sa, hindi na doon sa bundok, maaring hindi ganun, hindi ganun yung sitwasyon ng nilakad ninyo. Opo ma'am. Pero okay lang naman. Ang importante, safe na nanganak Opo, si safe Mrs. na po, ma'am. Matanong ko si Mrs. Saan pala nanganak si Mrs.? Doon ba sa bahay ng kapatid mo? Hindi po ma'am, sa Piodoran Hospital po. Sa ospital na. So, Opo. ibig sabihin, nung nilalakbay nyo yung 5 hours na paglalakbay sa ilog, eto ay nagli-labor pa lang si Mrs. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, kaya pala kita namin, wala pang bata doon. Okay. wala pa po. So, nagli-labor si Mrs. Yes ma'am. Kitang-kita namin, ilang mga tao, kalalakihan yung nagtulong-tuloy. Yun ba yung mga kabag-anak mo, kaibigan? Yun po ma'am is yung tatlo po doon, yung dalawa po doon is barangay Kagawad, yung iba po mga barangay Tanod. Saludo kami Saludo po. sa mga barangay officials na sa ganung mga sitwasyon, bayanihan talaga, Yes, tulong ng ma'am. tulong. Barangay- Hindi nag-atubiling tumulong sa oo. nangangailangan. Opo ma'am. Habang nilalakbay nyo yon, si Mrs. ba ay umiinda na sa sakit? Yes po Ano ma'am. yung pakiramdam mo? Na siyempre, 5 hours Ang Malayo pa. isang tatay nga, pag manganganak na yung Mrs., minuto pa lang talagang worried na at siyempre andyan na yung excitement at takot. Ikaw, kumusta? Actually ako ma'am, iniisip ko na lang na sabi ko, kayang-kaya ng asawa ko to, kaya parang kalmado lang po ako noon. Kasi pag once na nataranta ka pa, baka hindi mo na alam kung anong gagawin. Oo. Kaya kalmado lang po ako noon at saka nagdasal na rin kami na sana makarating kami ng maayos at ligtas yung mag-ina ko. Oo. Pero nandun na din yung isip mo na para baka manganak itong si Mrs. dito sa kawayan na ito, dito sa paglalakbay namin, talagang lumabas na yung bata. Opo, nandun na rin po talaga ma'am. Kasi once na lumawas na po yun doon talaga, doon na po talaga. Ano yung gagawin mo pag nandun na sa sitwasyon na ngayon na talagang lalabas na yung bata? Actually ma'am, may kasama naman kaming dating hilot, Ayun. So, si Nanay Ilma. meron kang pasiguro na dapat kasama nyo sa paglalakbay. Yeah, Okay. Pang ilang anak nyo nga itong... Bali ma'am yan is pang-7 pero pang-5 buhay. Okay, pang-7, pang-5 buhay. Sa anak mo yan na 7, first time ito na nangyari? Yes ma'am. Na ganun kalayo, ganun sakripisyong Opo ma'am. nangyari. So, kumusta naman ngayon yung anak nyo? Okay na ma'am. Okay naman po doon sa kapatid ko. Okay. Wala namang malusog naman yung baby at saka normal naman po. Mhm. Ano naman yung kapalit nung, syempre, nagpasalamat ka doon sa mga taong kasama mo sa Yes, ma'am. paglalakbay, talagang, mga kaibigan mo din yon na iba? Yun po may barangay Kagawad, Lupon, Tanod at saka yung iba po mga kapitbahay ko Oo. po. Matanong ko, syempre, mga 5 oras na nangyari yon, di ba? Normally, doon sa lugar nila, pag may mga emergency, ginagamit talaga yung ganong paraan. Yes ma'am. Ganun talaga, Opo, opo. kawayan at... So, ibig sabihin, ready na yon. Hindi ma'am. Kasi pag may mga cases po ganun, yung tao, automatic na po yun. Alam na nila kung anong gagawin nila. Oo, so DIY, ginawa nyo yon para may transport nyo yung misis mo Yes ng po, ligtas. Okay. Aside doon, may iba ka ba bang iniisip ngayon or problema, alalahanin sa ospital, sa panganganak ni misis? Actually ma'am, yung iniisip ko na lang po, yung panggastos namin dyan sa ospital, tapos yung doon sa mga anak ko pang naiwan doon. Kasi nag-aaral po ma'am yung mga anak ko. Actually, 2 yung hindi nag-aaral, yung 3 nag-aaral na. Ano yung trabaho mo, sir? Sa lang po ma'am, nagsasaka. Uy, wag mong ilalang. Marangal na trabaho ang pagsasaka. Isa kang magsasaka. Kung wala sa kayo... Magsasaka, wala rin kaming wala kaming makakain. kanin. Wala kaming lulutuing bigas. Opo ma'am. Diba? So, napakarangal niya. Pero napakahirap din. Magtanim ay hindi biro. Opo ma'am, kasi like for example ma'am, pag nagtatanim ka ng lalo po doon sa amin, magtatanim kami ng mga gaya ng plant rice, yung mga organic rice, tapos
may mga halo yun, mais, sili. Yung time na yun, ma'am, baka swerte mo na pagdating ng harvest, hindi kaabutan ng bagyo. Kasi ang harvest nun is, Kalagitnaan. August. Talagang August. andyan na yung tag-ulan. Yan, opo, ma'am. Pasok na yung mga bagyo dito Yes, sa ma'am. ating bansa. Opo, ma'am. Kumusta? Ngayong tag-ulan, kumusta yung pag-aani? So, nagpapasalamat rin kami kasi okay naman po, ma'am. Hindi naman kami Ayun. inabutan ng wala namang bagyong dumating sa amin. So, at least naani rin po namin yung mga produkto Ayun. namin bago dumating yung So sa ngayon ba, meron pang mga, sabi mo, kailangan nyo yung mga pang-araw-araw na pangangailangan sa ospital? Meron ka na bang nakahandang pambayad sa ospital? Wala pa po, ma'am. Wala pa. So, Okay. yan ang ating bibigyang tugon ngayon. So, yan, partner. gusto mo bang matulungan ka namin sa alalahanin mo sa ospital? Opo, ma'am. Isa lang. Okay. So ayan partner, Sir Michael, makinig ka. Para sa inyong alalahanin sa ospital, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LV, magandang hapon po. Yes po, good afternoon. Okay, ma'am, nandito po si Sir Michael dahil ang kanyang asawa ay nanganak at sa ospital at alalahanin daw ni Mr. ang gastusin or bills sa ospital. Ano po ba ang maaaring maitulong ng Ako Bicol kay Sir Michael? Yes po, ganito po yun sir. Once may bill na po yung pasyente ni tatay, may hospital bill na sila. Dalhin lang po niya sa atin sa Malasakit Center, wag siyang magalala, wala siyang babayaran. Ayun, walang babayaran, tatay. Napakinggan mo si Ma'am LB. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am. Wala kayong babayaran. Pero, Ma'am LB, ano na lang yung gagawin ni tatay para at least makauwi sila ng maayos, walang babayaran. Ano pa po yung ibang proseso? Once po na may bill na sila, dalhin lang sa atin sa Malasakit Center. And then, nung in-admit naman po yung pasyente ni tatay, meron naman po binigay sa kanilang blue card. May nakasulat na po doon na list of requirements. So, din na lang po ni tatay yun. Okay. Miss LB, baka meron kang mensahe Yes dito po. kay tatay. Nakita mo ba yung sitwasyon kung paano nakarating ng ospital at bago manganak itong si Mrs. niya? Yes po. May mga sitwasyon na din kasi ako nakita ganyan, Miss Remy, nasa bundok talaga nakatira, nilalagay sa duyan para lang madala yung pasyente. Advice na lang kay tatay sa susunod po na manganak uli si Mrs. Dali natin sa mas medyo malapit na sa kalsada, huwag naman sa bundok. So, ibig sabihin nito, Miss LB, maaaring mabuntis pa si Mrs. nitong si Mr. Tay, may plano ka pang dagdagan? Ano, ma'am? Ligation siya. For ligate na? Opo, ma'am. Or ligated na? Ngayon pa lang. Naka-schedule? Pinaligit na po. Pinaligate na, Miss LB. Wala ka nang dapat problemahin pa or ibilin kay tatay dahil naka-schedule na para i-ligate itong si Mrs. Apo, gagawin naman po yan dito sa atin sa ospital, sabi ng mga OB, para nga maiwasan na yung mga ganitong sitwasyon. Opo, it's part of family planning. Okay, maraming salamat po, Ma'am LB, sa inyo pong pagtugon sa pangangailangan ni tatay. Maraming salamat po. Thank you po. Tay, tamang desisyon yan, tay. Pinag-isipan niyo po ba na talagang tama na? Ayoko nang mabuntis si Mrs. Actually, ma'am, gusto ko pa sana eh. Ay, sus! Talaga ito Partner! talaga si Mr. Sa bagay, napakasarap gumawa ng bata, pero ang hirap magpalaki. Kasi kami, ma'am, 12 kami. Ay, 12 kayong magkakapatid. Yes, ma'am. Ako po yung panganay. So gusto mo dapat ganun din kayong ni Kaso lang, Mrs. hindi na kasi nakakaawa naman yung asawa ko. Yun, tama yun. Maawa ka naman kay Mrs. Ano, 'di ba? So, ang pagmamahalan ay pwede ma-express sa ibang bagay or sa ganun pa rin na bagay, pero limitado na. Apo, ma'am. Ayun. So, meron ka bang mensahe para kay Mrs.? Sa asawa ko, Ano yung tawagan niyo ni Mrs.? ano lang, pangalan lang, ma'am. Wala kayong term of endearment? Baby? Wala po. Wala bang love, honey, mahal? Walang ganon? Wala. Ay, ano lang, ma'am. Minsan, Paano ka, sir, naglalambing kay ma'am? Kunyari, niya, paggabi, love? ma, sabi ko, ma. Ganon. Ano? Anong ganon, sir? Anong ganon? Anong ganon? Ang ganon? Paano? Hindi, wala na. Yun lang po yung talaga yung tawagan namin. Oo, ma. Isang tingin na lang, ganon. Kumbaga... Pero may sound, sir. Ma. Ganon, sir. Yes, sir. Ma, naligo ka na ba? Ma, ready na ako, ganon. Depende po kung anong pinag-uusapan. Ayun. Depende pala. Yan ang pag-aaralan mo, partner, kung paano. Yes. Okay. Tinatanong kita, sir, para makakuha naman ako ng ideya. Okay po, sir. Walang problema. Gusto mo din ng 12 anak? Mga
Tatlo lang. Pero sir, so tama yan sir na desisyon, Ang pag-uusap ng mag-asawa ay napaka-importante. Ibig sabihin, pag kayo ay nag-uusap, kayo ay magkakaintindihan kung tama na, tama na. Opo. Okay. Maraming salamat po tatay at wag po kayong mag-alala dahil lalabas po kayo ng ospital sa tulong po ng Ako Bicol na wala po kayong babayaran. Opo, ma'am. Salamat po sa Ako Bicol. At eto Michael, bukod sa sasagutin na ng Ako Bicol ang inyo pong alalahanin sa hospital bills, tanggapin nyo rin po itong munting regalo ng aming programa para po sa inyo ni Mrs. Aisa. Ayan, etong grocery pack. Ayan, tay, gamit po ng bata, gatas, diaper, tubig at iba pa pong pangangailangan sa pang-araw-araw. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Ora mismo at Tabang Ora mismo, lalong-lalo na po sa tumawag sa akin, sa sir, sa lahat ng staff ng Ako Bicol, nagpapasalamat po ako. Ayun, ganyan po tumulong tayo ang Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico sa lahat ng ating mga kababayang nangangailangan. Ang hiling lang po namin sa inyo ay ipatuloy nyo po ang pagmamahalan nyo ni Mrs. Aisa at alagaan nyo po yung inyong mga anak. Maraming salamat po tatay. Salamat din po, ma'am. Naniniwala na po kayo ng Ako Bicol ay katulong nakakampi pa. Yes, ma'am. Ayun, maraming salamat po, tatay. Eto, samantala, dumako naman tayo sa isa pang hinaing ng ating kababayan mula naman sa Saudi Arabia. Reklamo ni Bernalyn Malinyana. 5 buwan pa lamang siyang nagtatrabaho bilang isang domestic helper sa kanyang employer sa Saudi Arabia. Ngunit mabigat na para sa kanya ang trabaho nito dahil pilit na 15 oras siyang pinagtatrabaho ng kanyang employer. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Bernalyn Malinyana from Catanduanes. Nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Ako po ay nananawagan at humingi ng tulong sa Ako Bicol na matulungan na makauwi po dyan sa Pilipinas kasi ako po ay overwork. Bukod sa all around, ako po ay nag-aalaga ng matanda. Sana po matulungan niyo ako. Maraming salamat po. Yan mga ka-aksyon, yung panawagan ng ating kababayan na nakakaranas ngayon ng problema sa kanyang sitwasyon sa Saudi Arabia. At makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Berna. Magandang hapon, Berna. Magandang hapon po. Opo, Berna, kumusta ka ngayon dyan sa Saudi Arabia? Okay lang po. Okay lang. So, ramdam namin na mahina ang iyong boses dahil andyan ba yung iyong amo? Opo. Okay. So, kailan pa nagsimula itong 15 hours mong pagtatrabaho? Kasi ang 15 hours ay sobra-sobra na yan sa oras na dapat magtrabaho ang isang empleyado. Since day 1 po. Since day 1. So, 15 oras ka nang nagtatrabaho araw-araw. Opo. Anong klaseng trabaho ba yung pinagagawa dyan sa iyo ng iyong amo? Ako po ay all around. All around? Tapos nag-aalaga ng matanda. Grabe, no? All around na. Naglalaba, naglilinis, nagluluto, nag-aalaga ka pa ng matanda. So, anong nakasaad sa iyong kontrata? Ang nakasaad lang po sa kontrata ay paglilinis, pagluluto. Okay. So, ang nakasaad sa kontrata mo ay domestic helper at hindi caregiver? Opo. Okay, so doon pa lang talagang meron ng binalagang kontrata itong yung employer, no? So, sa ngayon ba itong reklamo mo, saan na nakarating? Nagsumbong ka na ba sa iyong ahensya dito sa Pilipinas? Opo, sa agency po. Okay. Ma'am, unang beses ba itong pagtatrabaho sa ibang bansa bilang domestic helper? First time po. Okay. Ano na po ba ang naging aksyon ng iyong ahensya sa iyong inaing? Nung first month po na nag-request ako ng change employer, kinausap po nila yung amo ko. Ano daw sabi, ma'am? Kumuha po ng private nurse yung amo ko. Pero umalis din po yung nurse. Okay. Ngayon, ma'am, ano po ang yung pinakagustong mangyari? Gusto niyo ho bang makauwi ng Pilipinas or magpalit na po ng employer? Makauwi na lang po.
Okay, so gusto mo nang makauwi ng Pilipinas. So, eto bang nangyayari dyan sa'yo ay nakausap mo na yung employer, nagreklamo ka na ba muna sa kanya na etong pinagagawa nyo po ay hindi ko na po kaya. Ito pong pinagagawa nyo po sa akin ay hindi po ito nakasaad po sa kontrata. Meron na bang nangyaring pag-uusap kayo ng employer mo? Opo. Ano yung sabi ng employer? May kontrata kang pinirmahan. Tapusin mo. So yun lang ang sinabi na ang kontrata mo ang pinirmahan ay 2 years, dapat matapos mo. Kung ano man yung pinagawa namin sa iyo, gawin mo. Opo. Okay, so yun ang gusto ng employer. Eto, makinig ka, Berna, no? Dahil nasa kabilang linya na ng telepono, si Miss G. Panganiban, or J. Panganiban, ang Welfare Officer ng Pinoy Overseas Workers Employment Resources Corporation. Magandang hapon po, Miss G. Magandang hapon, ma'am. Opo, tama po ba? Tama po yung pronunciation ko ng pangalan nyo, ma'am? G or G? Opo, ma'am. Tama po. Okay, Ma'am G, alam niyo po ba itong hinaing ni Berna, ito po ay yung kababayan po natin na pinalipad po nyo sa ibang bansa? Yes, ma'am. Alam naman po namin. Simula nung nag-inform po siya sa amin, coordinated naman po ito sa FRA. At noong November 5 po, meron mo siyang statement po na verified po ng embahada natin doon na si Miss Jenny Umag. Naka-indicate naman po doon kung ano po yung nangyari sa kanya. Opo. So, alam na po, ma'am, stated po doon sa reklamo nitong si Verna kung ano po yung mga nangyayari po sa kanya. Ngayon, ang tanong ko din po, nung nalaman po ba ng agency nyo yung sitwasyon ng ating kababayan, agad po ba kayong gumawa ng aksyon patungkol po dito or natagalan pa po? Sa ngayon po, yung nirereklamo niya po ngayon, ngayon lang po namin niya nalaman. Pero yung previous po na reklamo niya po ay naiparating naman po namin at nasolve naman po yun. Pero yung sa ngayon po na ini-inform niya po sa inyo, nalaman lang po namin dahil nga po tumawag po yung inyong staff. Okay. Ma'am, ano po yung unang reklamo po niya na nabigyan niyo po ng tugon? At ano po yung, kailan po ito? Sige, gusto namin malaman, ma'am. Ano yung una niyang reklamo? Ito po bang una niyang reklamo ay patungkol din po ba sa pang-aabuso ng kanyang employer? Sa 15 hours, sobra pong pagtatrabaho, ito po ba ay may kinalaman po doon? Yan po ay noong na-receive ko po yung complaint niya. Okay. Ma'am G, nakausap nyo na po ba ang Foreign Recruitment Agency ni Verna? Pinabisita nyo nahuba niya ito at malaman ang kalagayan sa kanyang employer? Pinarating na po namin ngayong araw ito. Okay, dahil dyan ma'am, ano po ang pwedeng asahan ni Verna mula sa inyong ahensya? I-extend po namin po ano po yung assistance na maitutulong po namin. Kasi nga po ngayon lang po namin natanggap ulit yung concern niya. Okay. So, coordinated na po ngayon, araw na ito, magbibigay informasyon po kami sa kanya dahil nakakausap naman po namin siya sa messenger po. Okay, Ma'am G, balikan ko lang yung una kong tanong, kasi gusto ko pong malaman kung yung una bang inireklamo sa inyo pong tanggapan ay parehas din po nitong inireklamo at ano po yung naging action po ninyo? Alam ko po may tinitingnan po kayong mga papel. Opo, ma'am. Overwork po yung una niyang complaint sa amin. 2:00 po. Ang gising niya po ay, ang tulog niya po ay 2:00 ng umaga. Ang gising niya ay 10:00. Okay. Tapos, naka-indicate po dito, hindi po tuloy-tuloy yung tulog niya kasi nga po ginigising daw po siya. Okay. Ma'am G, yung unang reklamo ay overwork. Ngayon po ay overwork pa din. So ano po yung naging action po ninyo sa reklamong yan? Na-inform naman po yan at na-interview po siya ni Polo Officer po doon sa embahada natin. At pagkakaalam po namin ay
na-resolve na po ito dahil wala naman na po kaming nare-receive na kahit ano pong mensahe galing sa kanya. Ngayon lang po namin siya minessage. Kami po mismo ang nag-message sa kanya. At yun nga po, ipinarating po ngayong araw na to kung ano po yung reklamo. Okay. Opo. So, sa pagkakaalam po ninyo, na-resolve dahil wala na pong update itong si Verna. Pero ngayon po, parehas pa rin yung inreklamo niya. So, eto po ba ay pwede nating bigyan ng aksyon sa mas lalong madaling panahon para naman po ay makauwi na ng Pilipinas? Dahil kung ganun at ganun po yung reklamo nitong si Verna, meaning to say, ang kanya pong employer, ang kanyang amo po ay hindi gumagawa ng tama base po sa kontrata. Yes, ma'am. Noted po ito. Wino-work out po namin. Immediately po, i-work out po namin yan, ma'am. Opo, isa pa po, Ma'am G. Kasi nabanggit po ni Verna na ang aside po doon sa overwork, dahil ang kanyang kontrata po ay domestic helper, pero lumalabas po na meron pa po siyang isang trabaho which is caregiver. So ano din po yung dapat na gawin yung action dyan? Ipagbibigay alam din po namin yan, ma'am, doon sa agency para humiusap din po yung amo niya. Na-indicate po niya sa amin na meron po dating caregiver po doon. Ngayon po, may private nurse po na nakasama po siya doon at umuwi na daw po. So, i-share po namin yun. Let's see po kung gagawaan po namin ng paraan. Opo, matanong ko last na lang po, Ma'am G, gaano po kadalas kayo po mangumusta sa inyo pong sa ating pong mga kababayan na napapalipad po nyo sa ibang bansa? Rigid po ba yung pagkukumusta ninyo, pagpa-follow up, or once na umalis na po yung ating kababayan, wala na po unless yung ating kababayan yung mag-reach out po sa inyo? Ang ina-advise po namin during departure briefing, as much as na makakapag-message po sila sa amin from time to time, even okay po sila roon, every 3 months po nag-update po kami kasi po mandatory naman po yan sa DMW. Kailangan din po namin i-update yung system nila. Opo. So, ito na lang, Ma'am G, maaasahan po ba namin na every now and then, from now on, ay makikipag-ugnayan at tutulungan po natin itong ating kababayan para naman po ay kayo din po, katulong po niya sa laban pong ito para makauwi ng Pilipinas ng ligtas? yes po, ma'am. Maasahan niyo po, ma'am, yung agarang action namin. Okay, maraming salamat, Ma'am G. Panganiban. Maraming salamat po. Pero para sa kasiguraduhan po, para sa kasiguraduhan po, idudulog na natin ito sa tanggapan ng OWA at nasa kabilang linya ng telepono pa rin, etong si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Sa muli, magandang hapon po, Attorney Shi. Magandang hapon po. Sa muli, Attorney, eto po, isang kababayan naman po natin na nangangailangan pa rin po ng tulong at bansang Saudi Arabia pa rin. Attorney Shi, nabanggit ni Verna na ang nakasaad po sa kanyang kontratang pinirmahan ay mga gawaing bahay or domestic helper po. Pero lumalabas po na nag-aalaga po siya ng matanda. Tama po ba na magkaiba ang trabaho na gawaing bahay sa pag-aalaga ng matanda o bata? Hindi po tama yun. Misrepresentation po yun. And it's a form of recruitment violations po under the BMW rules and regulations po. Opo, kasi ang iniisip ko, Attorney Shi, paano kung may mangyari doon sa matanda? Siyempre, sisisiin itong si Verna, pero hindi naman nakasaad sa kontrata niya na trabaho po niya doon. So meaning to say, meron pong binalgang kontrata ang kanyang employer. Tama po. Opo. Ano po yan, no? Kung hindi rin kami na-monitor po ng mga agencies nila, they know that they have the joint and solidary liability. So, dapat na-monitor din po nila yan na pinapagtrabaho po yung ating OFW na sa na ng ibang trabaho na maliban doon sa mga functions and responsibilities that stated po sa kanyang side employment contract. Opo. Sa side naman po ng agency niya, sa ganito pong reklamo patungkol po sa hindi pagsunod sa kontrata ng kanyang amo, meron din po bang kakaharapin itong agency dito sa Pilipinas? So meron po kung hindi niya po a-actionan po kaagad. Kasi po, based dun sa, nakikinig po kasi ko kanina, based po kasi actually meron po siyang previous request for assistance
and concern. Pero yung iniindaga po kasi before is health and medical problems and then yung psychosocial problem. Nagsasapa siya ng stress, anxiety, and depression at the time. But noong November 5 po, 2024, the case was closed because according to OWA yan, no, so na-confirm naman po and then si Berna po, no, stated or expressed her willingness to continue working dun sa kanyang employer. But because nga of the new development, meaning, so having returned to the same employer na parang makes it impossible na for her to continue working pa, maaaring at that time yun ang kanyang decision. But then yung may misrepresentation na nangyayari, syempre natatakot din po siya sa possible responsibilities and accountabilities. Kasi kung hindi naman po siya trained caregiver and something happens po, lalo na kung merong involved siya na mag-dispense ng gamot, no, or mag-injection, medyo, o kaya magbubuhat po and she was not trained to do that. Opo. Magkaroon po ng injury yung inaalagaan niya po. Na hindi ko alam kung magulang ba ng kanyang employer, then talagang mangangamba po siya, no? Opo. Kaya hindi po dapat na ginagawa yun. Opo. So malinaw na ito po ay hindi tama at dapat gumawa ng aksyon ang agency niya dito sa Pilipinas. Okay. Attorney Shi, nakausap po namin si Ma'am Berna at dahil sa paulit-ulit na lang na overwork siya, ano po ba ang, kumbaga gusto niya na po makauwi ng Pilipinas, ano po bang tulong mula sa OWA ang pwedeng asahan po ni Ma'am Berna? Okay, unang-una po, we will ensure po na yung kanya pong concerns will be addressed. And then ipapadala namin siya. Of course, ito-coordinate po no, ng ating MWO at ng ating OWA sa kanyang Saudi Recruitment Agency. And then the Saudi Recruitment Agency will be the one to call the employer para idalhin siya sa MWO. Para at least po, nandun siya sa program at kung magsasabi siya, no, na makakapagsabi siya ng katotohanan nang wala pong takot, no. Kasi minsan, pag sa agency lang niya mag-execute ng written statement, kahit hindi naman yun ang nasa loobin niya, biglang sasabihin na lang na willing pa rin siya magpatuloy ng employment dahil na-pressure lang siya. So yun po yung una namin gagawin, and then as soon as makasecure po ng exit visa after negotiation with the employer ng kanyang foreign recruitment agency, then kung gusto niya na pong umuwi, then repatriation po will follow. And pagdating niya sa Pilipinas, of course, OWA will be assisting her sa lahat po ng pangailangan niya, no? From transportation po hanggang pag-uwi niya po sa kanilang residency in the Philippines. And then we will be checking po kung nakapag-available siya ng iba pang programa namin for livelihood and international assistance. If not po, then we will also be endorsing her po sa regional office po to avail of the programs and services suitable to her. Yun po. Opo. Attorney Shi, last na lang po, no, in terms of compensation or salary, maaari po bang habulin din itong ni Berna, ito pong mga underpaid work hours? Definitely po. Definitely, because these are services members. So, kaya ang una po, ito-try po yan i-settle po no, sa MWO. And if ever po na nagmamadali siya, and if the employer refuses to pay, and even the agencies po, no, based on the general liability, then at ayaw niya na maghintay ng labor case outcome, no? Kasi pwede naman pong i-pursue yan dyan, no? Depende kung magbabayad ka agad yung employer. If not, go to the Ministry of Labor. But kung natatagal po siya, pwede na rin po siya magpa-repatriate. And then dito, pwede na po i-recover. Kasi may agency pa naman po siya, no? So, we can also do SENA po, which is the single entry approach po, settlement po dito, where we can notify po the Philippine Recruitment Agency po para to save for the unpaid salaries. So, ibig sabihin nito, Attorney Shi, kahit makauwi na ng Pilipinas itong si Berna, pwede niya pong ipagpatuloy yung kanyang reklamo dito po sa Pilipinas through SENA? Yes po. Basta po about unpaid salaries na po. Okay po. So, malinaw po yan, Attorney Shi. Maraming salamat sa muli, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Welcome po.
ayun, napakalinaw ng paliwanag ni Atty. Shi sa mga bagay-bagay at syempre, dapat itong ahensya ay gumawa din, itong agency dito sa Pilipinas, gumawa ng aksyon. Para naman ay hindi sila mabalikan at para makita natin na talagang sila din ay umaaksyon at tutulong sa ating kababayan. Maraming salamat kay Berna dahil pinarating niya itong reklamo niya dito sa atin. Kumbaga may nangyayari na pala na mga ganun. Oo, ang kailangan mo lang gawin, Berna? Opo, ang kailangan mo lang gawin, Berna, ay maging matatag ka dyan dahil ang OWA ay gagawa na ng aksyon sa tulong din ng iyong ahensya dito. At kami rin, sa tulong ng aming programa, ay babantayan namin itong aksyon mo, ay itong idinaing mong problema sa amin para naman makauwi ka ng Pilipinas ng ligtas. Maraming salamat po. Oo. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon, Berna? Ito, okay lang po. Salamat po. Mahabol ko lang, partner. Alam na ba ito ng pamilya mo, ma'am? Yung nangyayari sa iyo dyan sa ibang bansa? Alam po. Okay. So, ang dapat mong gawin, Berna, magpakatatag ka lang dyan, ano? At syempre, sabayan mo ng panalangin dahil lahat ng bagay, lahat ng solusyon ay hindi yan pinagkakait ng ating poong may kapal, no? Lakasan mo lang yung loob mo dahil ang ating gobyerno ay gagawa ng aksyon para ikaw ay makauwi ng Pilipinas sa lalong madaling panahon. Maraming salamat po sa inyo. At iyan ang mga natunghayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyan ng tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama natin aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.